kasi dyan sa kinanda ko eh. Huwag kasi dyan sa kinanda. Yan sa pag-workout kumana ito limang isa na ito lang basta ang papel na alihan pag-react si kita sa kaya pag-react sa message ka nagkilak man so kusabot kami nagpaliyangyahan reaction sa akong message kita ba reacted mura bag sa mga ipaningan na ang tao nga nagskabukluwas kita sa ta sa may meaning ang imong reaction nagluha ang tikas ni mata tikas ra bale na pwede siya na dapat ibasa rin niya nga rin diri ano bale yan kung sa pag naarap din yung ano ako naglantaw ana kaya siya hindi ko sa computer kung inan kayo ipanda ni mo hindi ka siya madali kayo kahit lang mag-text ko yung unsa man na ay problema isa kasi kita unsa man ay problema wala na gawin siya load away tawagon ako sigan sige be kaya pa niya baga online sige ba
Dayon. Sige, sige, tawag ka na, sige.